Ayun po, at lumabas muna ako kasi bumili ng mga kailangan. May nakalimutan pa pala ako. Sabon, dishwashing. Tumawag na kasi yung asawa ko na magmadali ako bumalik kasi mag-ECG raw. Essential foods. Nandito na po kami sa loob. Yan na yung binigay sa amin dito sa loob. Pero babayaran yan. Ata. Libre. Kutsara. Ayan po mga kaparin Jason, at punta na nga kami dun sa sa PGH. Yung trip natin 6:53. Nakapag-almusal na. Araw ng Sabado. At parang let's go. Kami no. Ayan, at paalis na kami. Yun, sana maging okay yung operasyon niya. Ayan, pray lang tayo. At daan muna kami ng ng Quiapo bago dumiretso ng PGH. No, sa dara na, ma. Marami, ma. Ang gugad sasabihin kanyo. Ito kami. Para po naman. Amo, ma. Kami no. Nagawa ko yun, pagka nasasagad ako, ilugagin ako ng uso ba niya paano eh, labanog. Yung talong eh, yung ko lang, nagagawin na yun. Oh. Ito. Wala nang tigit sa tupo. Alam. Pangkapi. Dito dati nakatira sila. Pinagkukuhaan nila. Diyan kami tumira dati. Dito sa taas na to. Diyan na. Ano ko isa? Nag-aabang namin ng sakyan. Gaya tayo? Ganda? Look na lang, baka matagal yung Nandito na kami. At daan muna kami sa simbahan. Baka may dumiretso ng PGH. Hindi muna kami ng kandila. Kumbaga mabilisan lang kami dito sa simbahan. Kasi dapat sabi dun sa 7 o 7 o kaya 8 nasa PGH na kami. 7:28 na eh.
Palit tayo dun. Hindi tayo ng ano. Kandila. Dito na oh. Doon may kandila baga doon. Kaya. Hindi lang madam, pangkaluluwa. 50 po issue candle. Online. Ito po, pangkalahaban. Sabi mo tulog sa taas. Ano to? Sa ano to? 100 po pangkalahaban. Yung wishing. Ito po, 50. Sige po. Isa yan, saka yung para sa kaluluwa. Kaluluwa yan. Oo. Meron ka? Saan lahat? 100. Ito na may. Hindi, yung kita ko. Tama lang tama. Oo. Tama na ilan na Tara. Doon na ito. Pwede naman kung madapa. Lighter. Walayin mo. Dito na lang mo. Yan o. Nandila madapa, pangkaluluwa tayo, fishing candle. Ito na, di kayo magsisimpi madam, malay. Pwede niyo po iuwi sa mahal.
candle at saka yung para sa mga kaluluwa. Kasi mag-uundas na. Bundas na. Uundas na nga pala. Ayun, grabe. May sinat pa rin yung anak namin. Isa pa sa'yo naaalala ko. Paura. Hindi sa BJH. Ah, PGH. Hindi na tayo sa Paura. Dito rin sa ano, sa hospital mismo. Para din na tayo. PGH sa mismo. Linit ah. Paunahan ko. Ross Boulevard. Golf. Mapua. Mapua yung luso. Malupit. Uwa. Hmm? Uwa. Tapos ko dyan, pupunta ako. National Museum. Bansang Museum. Gusto ko dyan pumunta. Hmm? National Museum. Ha? National Museum. Hmm. Pag-stop, bumakal mo na ka sa tubig. Ha? Bumakal mo na ka sa tubig. Then mo dyan. Bili mo na ako ng tubig. Saan ko ah? Ha? Ano? Bili mo na ako ng tubig. Ah, nakapili na ako ng tubig. Ito. Kasi yung yan. Tara. Yan, shoutout kay Tol Julius. Taho na kulay green. Yan, papasok na kami. Baka bawal sa loob mag ano. Bawal Mag- Ikot mo na.
video. Kaya hanggang dito lang siguro to. So, check pa rin naman ako. Essential fix. Nandito na po kami sa loob. Yan na yung binigay sa amin dito sa loob. Pero babayaran yan. Ata. Hindi libre. Libre. Yung kutsara, tinidor, toothpaste, shampoo, sabon, thermometer, Hirap ng ganito. Yung anak ko may sakit pa yung anak namin. May tissue naman pala eh. Hindi na ako bibili. Yung bantay di magtututbrush pala. Kasi yung toothbrush na binigay isa lang. Okay na. Ayun po at lumabas muna ako kasi bumili ng mga kailangan. May nakalimutan pa pala ako. Sabon, dishwashing. Tumawag na kasi yung asawa ko na magmadali ako bumalik kasi mag-ECG daw. Mamaya na lang kasi bibili pa naman ng gamot niya. Yung pang-spray sa ilong. Ay mga kaparang punong gabi namin sa hospital. 139. Mga tulog na pasyente. Tulog din yung asawa ko. Tiga-tiga lang. Ilang araw tayo magtulog ng mahal ganito. Update lang tayo.